guys! Welcome back to another vlog. Today's video guys ay gagawa tayo ng peanut butter and banana smoothie. Ayan guys, ito yung pag nag-workout ako sa umaga, kailangan meron tayong pampa-energy. Minsan naman, nagko-coffee, black coffee lang ako and boiled egg. Pag meron namang available na banana, ayan, gumagawa ako ng smoothie. Ayan, simple lang to guys. Hiwain lang yung banana. And 1 teaspoon lang na peanut butter. And add milk. Ayan. Mas maganda sana kung almond milk, kaya lang wala akong almond milk. And konting konting honey. That's it. Ayan, maganda tong JML blender guys kasi may free siyang 3 tumbler. Ayan, ganito. Pag gusto mo siyang baunin, ready na siya. Ayan. Oh, yummy!